Yan. Ito guys, oh. Ay bubong na. Kulang ng sanipa, baka naman. Yung mga ano dyan, oh. Naka ano yan, nakakururop. Sanipa na lang at dingding ang wala. Pwede ng... Ito po, ito naka-generator kami at wala kaming ano, power, wala pang kuryente. Hiram lang yan, hiram. Yan aming ano, materialis, kahoy. Haligi namin, oh. Solid ang kahoy niyan. Ito mga meron, oh. May pamerinda po si ano. Si Madam. May pamerinda nga ako kasi lapit dito si Jaja. Dala ko eh. Si Mandaragat po may pamerinda. Meron, tingnan natin kung anong dala ni Mandaragat. Meron na dito eh, nauna na kala wala pa. Labas. Labas mo na. Ano kaya yan? Baka ipambili ng sanipa. Meron nga. Ay, meron din pala kulay ano, orange. Wow. Nandala po ni Mandaragat at ano daw yan? Paldo. Paldo daw. Yan po. Sa merienda. Malapit na magtapos. Ang gamit dyan. Bubungan. Ang gamit namin dyan ay tatlong klase yan. Ay, apat pala. Haligi. Ang haligi ay akasya at jumelina. Ang pamakawan, ang kilo ay ano? Sari-sari. Ang amin pong mga panday, mga binata pa. Tapos. Sabi, binata pang panday namin, mga kilala po ito. Jumelina at mahogani. Malugayin. Pakita mo yung ano, yung kahoy. Kita mo na nila. Yan po, jumelina at malunggayin. Ito'y akasya. Ano Tito Herme? Ayun guys, oh. Pag may 3.5 ay may isang ipa na ano? Yung kapatid ko ano kanina. Nag-vlog. Wala yung dagdagal. Kung mag 4 mil, may pang merinda pa. Ay, sabi, mag-thank you ka na kay Kahanap, baka sanipay kay Kahanap. Yung bahay din namin walang ano sa nipa. Bumili ka na ng iyo. Kahanap, thank you sa ano, sanipa. Hintayin namin bukas. Sasabihin wala pang sanipa yung bahay namin. Ay, pagalit. Wala pa. Yan, may buwik na. Isot yan. Yung ating ano, kung madampot, di ba tayo merindahan. Tabi ko. Ayun yung bahay nila ano nila mama. Kubo. Binisita natin. Vlog mo naman sa akin para makita mo ang tunay na kahoy. Ano yan? Ano ng bata? Sabay ito dati. Liit. Yan na ano. Parang kuna eh. Kuna ng biik pala. Walang baso. Merinda. Bibilang daw ng dadaan kaya dyan nagawang pa. Para daw magbilang.
Kaya pala ibang nagbububong niyan, hindi si Papa, hindi pala marunong magbubong. Pero nabuo niya yung pinaka-body. May meron. Kaya nakakita ng ano eh. Malunggay, malaki na. Nakakita ng sablay sa ginagawa, may meron. Yung mga meron. Oo nga, totoo yun. Meron naman, nakaka-perwisyong meron. Dun sa Kilahana. Yung flooring. Naghalo na sila. Ngayon, dumating si tatay. Sabi, flooring lang eh, bakit ka tapang-tapang yan? Dagdagan nyo pang isang sako na buhangin. Nung dinagdagan. Kitang-kita, kita nyo ba dun sa ano? Kaya ginain na nila ng... Wala na, kitang-kita. Dati, maipit ka! Ako daw pa. Yung nasa plastic kaya? Yung dala mo to yung nasa plastic? O yun ang naubos? Nabili na naman yan. Madami bagang pa Hindi, isang kilo yun. Pinili ko. Wala di mo nagamit sa akin yun. Ilang taon na kayo nagsama, ma? Papa? 35 na. 35 na ako eh. 35 Ibig sabihin ngayon pa lang kayo magagawa ni Papa ng bahay. Ngayon lang ay mag... Totoo yun guys, din biro. Oo. Yan ay Totoo yun. Ganyan yung ginagawa ni Papa ng bahay. Oh. Kasi yung tinitirahan namin dati, selula. kay Lula yun. Sa mama ni Papa. Hindi na kami lumaki. Doon na nabuo. Doon na bumuo ng ano. Mandaraga, tapos si ano, Nagawa daw ng bunso. doon na nabuo sa bahay nila, nila lolo niya. Tapos sila lolo niya ang nagpagawa ng bahay, kaya kami naiwan doon sa bahay nila ditong luma. Sila nagbago ng bahay doon sa tabing dagat, kaya kami hindi pagawa ng bahay. Alam niyo kung bakit nagbago na sila ng bahay? Nilayas namin. Hindi. Wala. Nakikita siguro wala kayong planong umalis. Dapat pala di mo na tayo umalis. Hayaan mo din sila ano kanila. Hindi, yung sabi nila nung pagkakasal namin, sinabi nung mag-asawa na ano kayo magagawa ng bahay. Dito na lang kayo sa bahay namin. Kami ang aalis. Dapat pala hindi na kami Sila nagpagawa doon ng malaki sa baba. Dapat di na kami nagpagawa nun. Hintay na lang nating umalis. Pina-repair nyo na lang. Hintay na lang sana namin umalis. Nalimutan ko yung paalala ni Lolo eh. Kung naalala ko, di sana eh. Kami may bahay na rin. Ano ang sukat niyan? Ano sukat nga yan, Manano? 410 by 410. Ay, 15 na to. Yan ang modern kubo. Yan. Kulang man yan. Yung kubo kaya namin. Grabe man. Ang pait pala nito. Yung kubo natin na pinagawa, nagiba na ng bagyo, kaya nung paggawa ulit ay ganito na para mas matibay. Palagi malakas ang bagyo dito sa amin. Kaya mababa na lang. Yan lang. Dito mo na. Diyan, wala na. Tama ba ako pumisto? Magtayo tayo. Okay. Man click. Mahina pati ang usok niya, ano? Atol. Kung nga may birit nung ibang asbak na yan. Yan ang bigyo din. Kaya. Nasa ka. 220 mo. Aray, may damit ka doon. Aray. Aray. Yan na siguro yan. Tapos na oh. Bilis lang. Sanipa. Baka tapos na saka bumulid. Pero kung magkasanipa, hindi mo nasasaw ng generator. Nanay mo bukas, may sanipa na. Nakatay na isang kapo.
Ano yun? Dali ko pinakot yung isa na buhay. Saan? Kaya sa kanila, yung kaya ka mali. Ano? Nalulunod yata, no? At dito, maraming kumain. Tol, alam mo kung ano maganda dyan? Fish pan. Naku, ang pangit ng ganun. Tapos kakainin mo lang din yung ano. Kakain man talaga sa office pan. Ikot yung ano. Hindi, sa bago lang daw yun. Bilhin mo na kuya dito para meron ka ng fish pan. Saan? Wala man tubig. Ikot yung ano. Modern kubo. Gasto siguro dyan na yan, oh. Eh, magkano ang gastos dyan? May 20? 30? Yan, shoutout kay ano, kay Rowel. Hiniram namin to kay Hana. Dahil ginamit dyan. Wala kasing kuryente pa dito. Di ba, kaya pang sagad. Patay na ito. Yan. Kaya pa yan. Patay na. Pag may ilis yan na yan, oh, patay na. Oh, pag may percent, gawa nga na yun. Ito, no? Kit lang. Palikon din niya, ano. Ano yan eh, yung... Kabilaan. Ang ihi parang hanggang din. Oo. Hindi nakaapak na baga. Ikaw? Di ah. Ang kabila. Wala ha. Kaso, Kaso. kawawa man. Merinda muna. Oh. Maandar yan. Para huli. Ba't dala niya yung tubig? Kaya dala niyan? Galing Johnson. Dadalhin ng Jinson? Galing dito. Naging Ah, isang kayo dadaan niyan. Ito na. kami papunta doon. Sapir. Alas pa lang, paburawat. Ay, paper pa lang. Sapir ang daan. Ay, Kaya nga. mamaya pa kami. Na, tapos na oh. Mga 50,000 ang ganda pala ng ganyan ano. Oh, 50,000 yung magandang bayan. Ganda, modern kubo. 60. 60. Ayos na yan. Mga 60 pa. 60. Sino kayo mapa? Hindi mo lang. Hindi nga, yan yung halimbawa ay ma-half body. Bago yung katulad nung kay Kwan. Kay adobong dingding. Anong tawag? Ano yun? Ding-ding. 400 yata isa noon. Ah, yung ano, parang sanipang style. Maganda kaya yun? Bago may tiles mo yan. Ganda oh. Sakto lang yung size oh. Gamit nilang haligi, akasya. Tapos ito, kimilina. Akasya, akasya. Tapos may... Anong kahoy ito pang mapula na ito? Mahogany. Ah, ang daming kahoy pala itong ginamit. May niyog. Natagpuan nga daw yung kuhan, yung virgin forest. Niyog, gimilina, mahogany. Kaya marami na. Meron pang akasya. Aba, tibay talagang. Malaki din pala to. Malaki din. Modern kubo. Yung style ng ano. Ganda. Naiwanan ng ano, hapin. Kailangan ito eh. Pagpantay.
Doon ka pa, picturean kita. Ito pa ang may-ari, oh. Father. Sug, yan, dyan. Yan na rin nagawa. Dami manalo. 1, 2. Yan na. Ganda yung sombrero. Umi. Ano oras kayo mababa? Baka malimutan yung battery. Ikakabit ko sa bangkay. Salamat sa sponsor ng bubong. Nag-share kami ng kapatid ko sa bubong niyan. Let's go, uwi na tayo.